Maraming salamat po sa pagkakataon na ibahagi po itong mga pananaw na ito ngayong araw na ito, at kasama po dito yung mga trabaho po namin in our research sa Ateneo Policy Center. Ang focus po namin is governance in the Philippines, at syempre napakahalaga po itong issue na ito ngayon na nalalapit na po ulit tayo sa eleksyon. At ito po ay isang eleksyon na very unique because most likely we will be conducting it under pandemic conditions and under an economic crisis. So marami po tayong kababayan na nahihirapan po talaga ngayon. Marami pong kababayan na nawalan ng trabaho, marami pong mga batang hindi nakakapasok sa eskwelahan, at marami rin po tayong kababayang tinamaan po ng sakit ng COVID. So mas mahalaga po, more than ever before, I think, ito pong katanungan na na-raise po ng ating mga kaibigan sa SOULPH. So nagpapasalamat po ako kay Greg Atienza at saka kay Sen Joey at saka kay Sir Ramon Del Rosario for the kind invitation to join you today. So what I want to show here next, and I want to begin with basically yung isa po sa mga challenges natin bilang isang bansa. Palagi pong naitatanong itong issue ng governance. Ang issue po ng governance sa atin ngayon, ayon po sa aming research, ay very much linked po sa mga pinuno na napipili po natin bilang isang demokrasya. At ang issue po dito sa mga pinuno po natin ay most of them now come from political dynasties. Para lang po maging klaro yung usapan, meron po kaming dalawang kategorya ng dynasty. Ang dynasty po na nagsusunod-sunod o tinatawag po naming thin dynasty, yung payat na dynasty. So si lolo ipapasa yung congressional seat kay anak, si anak ipapasa kay apo, nagsusunod-sunod sila ng maayos. Pero meron din pong pangalawang kategorya, yung tinatawag na fat dynasty o sabay-sabay. Ito yung si lolo, si anak, si apo, si asawa, si pamangkin, si in-laws, sabay-sabay nagtatakbuhan at sabay-sabay nanunungkulan. So ito pong fat dynasty, ang isa po sa mga focus areas ng governance research po namin. Dahil ang teorya po dito, pag nagsabay-sabay kayo sa panunungkulan, mawawalan na po ng checks and balances ang gobyerno natin, at kahit po nagkakamali kayo sa panunungkulan, kahit po hindi na ninyo sinusunod ang boses ng taong bayan, hindi na po kayo mapalit-palitan. Napakahirap pong talunin sa eleksyon. At yan nga po ay nakikita na po nating isang napakalaking risk pagpasok po ng 2022. So ito lang po yung data po. Ito po yung datos ng Pilipinas. So ipapaliwanag ko na lang po ito. Pero yung mga interesado po ditong mga kabataan, bibigyan ko po kayo ng kopya nitong PowerPoint kung gusto po ninyo. Ito lang po ay yung share, yung dami ng mga fat dynasty sa iba-ibang posisyon sa ating local governments. Napakalaga po ng local government kasi po ang frontline para sa pagbigay ng public service sa ating mga kababayan. So yung governor po noong 2004, 56.96% po ng governors come from fat dynasty. Mga kalahati po ng gobernador ay galing sa isang political clan na fat. Pero by 2016, tumataas na po yan. At makikita nga po natin dito, naging 80% po ng governors, by 2019, 80% of governors are now from fat dynasties. 67% of congressmen from fat dynasties. Around half of our mayors are from fat dynastic clans. So nagtataasan po yung numero ng mga fat dynasty, at kinakain po nila yung share ng non-dynasty at ng thin dynasty. At nagtatabaan po sila sa pwesto. Hindi lang po sa dami, kundi sa kayamanan din. So isa pong napapansin po namin sa mga lugar na kung saan maraming fat dynasty, ito po ay isang picture, mas powerful po siguro ito than my data and my figures. So papakita ko na lang po yung picture na kinuha ko po mismo pagpasok ko po ng Port of Dinagat Islands. Dinagat Islands is a province to the south of Manila, and it is one of the poorest provinces in the country. Ang dati po nilang gobernador ay nakatira po sa isang bahay na matatanaw mo po sa Port of Dinagat Islands. At dito po,
Ito po yung bahay ni ex-governor at yan po ay basically picture po ng inequality both in politics. Yung political voice po ng ating mga kababayan siguro humihina na po over time kasi mga political clans na lang po ang kumukuha po ng kapangyarihan na yan, yung political power. Tapos yung economic power din po ay imbalance. May economic inequality po sa bansa. So hindi lang po yan makikita dito sa Metro Manila na kung saan nagtataasan po yung mga building sa BGC o sa Eastwood o sa Ortigas. Pero ang nakapaligid po ay mga informal communities na hindi pa po titulado yung mga areas ng mga ibang yan at napaka-vulnerable po nila. So yan po yung inequality sa mga syudad. Nakikita rin po natin yung inequality sa mga probinsya. At yan po ay reflection ng economic and political inequality na minomonitor po namin sa Ateneo Policy Center. So bakit po mahalaga yan? Naniniwala po kami na yung economic and political inequality ay magkasundo na ganyan. Ibig sabihin, they're very much tied together. Kung hindi po natin mabuwag yung monopoly ng mga political clan, mahihirapan din po tayong buwagin yung monopoly sa economy po natin, yung economic inequality po dyan. So ito lang po ay isang picture snapshot ng inequality po sa ating society. Ito po yung poor households, 4.2 million. Ito po yung lower income households, 7.1 million. Non-poor po yan, pero very vulnerable to shocks at very vulnerable to the present conditions right now of pandemic. Tapos meron pong middle income na tinatawag na 9.8 million, pero yan po ay vulnerable pa rin. At kinikwento ko nga po sa aking mga ibang nakakausap dito po sa sitwasyon natin sa Pilipinas, na ultimo professor po sa Ateneo ay maari pong malagasan ng kayamanan at malagasan ng financial security pag nagkaroon ng isang malubhang sakit sa pamilya o yung mismong profesor ay magkaroon ng sakit. Kasi napakalakas po ng probability of a health shock that is actually going to deplete your savings and deplete your assets. So hindi lang po sa mahirap nangyayari yan, nangyayari din po sa middle class. And finally po yung upper income class. So ito po yung snapshot of economic inequality in our country. Just the other night, I was in an interview with a NEDA official who is a good friend of mine, si Yusek Rose, and we were talking about the need for ayuda during this period of lockdown. So as you know, we went under a very strict lockdown again. This is our 4th lockdown now under the pandemic. And every time we go into lockdown, ang dami pong mga pamilyang Pilipino na nararanasan po ang kagutuman at nararanasan po ang kahirapan, kaya kailangan po nila ng tulong. The government's plan right now is to give ayuda to 80% of our population because that is the share of our population that is affected by the COVID-19 pandemic. So ang isang punto lang po namin doon nung nag-usap po kami sa ANC nung gabing yun, sabi ko po, we cannot afford repeated lockdowns. We need to have a more cost-efficient strategy to contain COVID-19. Otherwise, mauubos po yung macro fiscal buffers po natin, kakabigay ng ayuda at kakasara ng ekonomiya natin. Kasi habang sinasara natin yung ekonomiya, lumiliit din po yung tax revenue at kung lumiit yung tax revenue, humihina yung kakayahan nating magbigay ng suporta sa taong bayan. So we really need competence. So I hope this will be a topic later that will be picked up in our discussion. Kung hindi po competent ang public sector management po natin, talagang mahihirapan po tayong umahon sa pandemya. So I will just share a few updates on the pandemic since it is the big elephant in the room in our governance discussion, and I hope it's also appreciated. So I talked about dynasties and the governance challenges, the impunity challenges, and the poverty challenges. On top of all of that, may pandemya po tayo ngayon. So kailangan po natin yung pinakamatino at pinakamahusay na magtrabaho po para sa ating ikauunlad bilang isang bansa at para makaahon po tayo sa pandemya. So ito po yung trajectory. These are the last quarters of economic growth in the Philippines, and we have been very, very poorly performing. We are among the countries in the world that is worst hit
pinakatinamaan po na negatibo ng COVID-19. At ang reputasyon din po ng Pilipinas ay ito po yung bansa na kung saan napakahaba ng lockdown natin. So ito pong lockdown, para lang po klaruhin, kailangan po natin gawin yan kung hindi po tayo nagtagumpay sa more cost-efficient containment strategies, yung tinatawag pong test, trace, and treat strategies natin. So unfortunately, hindi po maganda yung ating pandemic response doon, kaya palagi tayong napepersa back into lockdown. So ito po yung mga figures. Every week of lockdown costs us 105 billion pesos. So ito pong 2 linggo na mala-lockdown tayo, ang estimate po ng ating gobyerno ay 210 billion pesos ang mawawala sa atin. So napakalaki po yung kayamanan na dapat sana po ay naipagtulong na natin sa kapwa Pilipino, naipag-build na natin ng mga infrastructure, na ipag-unlad na ng bansa natin. Kaya lang dahil nasa lockdown tayo at dahil no choice na tayo ngayon kasi mahina yung containment strategy natin, we will pay a very, very high price to stop the Delta variant, which is now the main risk for our country. So ito rin po yung iba pang mga figures. 167,000 workers face job losses. I really think that there will be more workers that will face job losses and many, many more Filipino families facing hunger and poverty. The other point here is that we are now facing some potential risk to lose our credit upgrade. Ito po yung investment grade na pinaghirapan po natin bilang isang bansa para magkaroon tayo ng better credit standing sa international community. At kung may better credit standing po ang bansa, lahat po ng ating mga firms, lahat po at kasama na po dyan ng ating gobyerno, ay dapat sana mas marami pong magagawang pag-invest para sa ikauunlad natin bilang isang bansa. Kung nawala po yung investment grade na yan, mas mahihirapan na po ulit tayo. At yun po yung sitwasyon natin nung natapos po yung dictatorship in the 1980s. I'm sure yung mga young people like Laura may not have any memories of those days, but ako po yung bata noon, nung 1980s. At natatandaan ko noon, napakahirap pong umutang ng ating gobyerno at napakahirap pong mag-invest ng ating mga private firms at kinailangan po nating bayaran yung marami pong utang na pagkakamali na ginawa nung dictatorship. So ngayon, nandito tayo sa situation na at risk na naman yung investment grade na yan at baka bumalik tayo dun sa reputation natin noon na sick man of Asia. So unfortunately, this is something that we need to handle, and hopefully our choices in May 2022 will be up to the task because we are really facing some important challenges ahead. Ito rin po yung isang graph. I just wanted to show this to you. Ito po yung real GDP per capita po ng bansa. At makikita nyo po dyan na talagang bumagsak na yung real GDP per capita natin. The last data point is Q1 of 2021. And for those of you interested, for the young economists out there, yung 2021 Q1 real GDP per capita ng bansa ay kapareho na po ng real GDP per capita noong 2017. So we have already been knocked back to 2017, and this was before the lockdown, yung Q1 report. So hindi hinihintay pa po natin yung Q2 report. And obviously, we are still going to face Q3 and Q4. So it could very well be na maubos po yung lahat ng inunlad natin during this administration if we are unable to implement a more cost-efficient containment strategy. Dahil sa ngayon po, nandun na po tayo dun sa real GDP natin noong 2017 na knockback na tayo, nawala na tayo ng kayamanan at income bilang isang bansa. Okay. Let me just end with this slide, which I hope is going to be the, I guess, jump-off point for the next speakers. Ito po ay sinabi po ng isa sa mga senador po natin na very concerned about, the situation right now. Si Senator Grace po mentioned this as a response to the SONA. So it is not even my words. These are just reflected from one of our leaders out there who is very concerned.
Sinabi niya as of mid-2021, 16 months of lockdown pero 2 buwan lang ng ayuda ang nabigay natin ng central government para sa ating mga kababayan sa laylayan. So napakabigat po nitong statement na to kasi ini-expect po natin yung kababayan natin to honor the lockdown, to actually stay at home so that they can protect themselves and they can protect their communities and they can serve the nation by actually helping prevent the spread of COVID-19. Pero ang tulong naman na nabigay sa kanila ay pang 2 buwan lang. So para mo silang kinulong sa bahay nila pero 2 buwan lang ang pagkain. So this is the kind of, in my view, inequality that is going to deepen if we continue to mismanage this pandemic and this economic crisis. And make no mistake, this is no longer just a pandemic. This is also now an economic crisis. I'll keep it there and hopefully honor the time limit given to me. Thank you so much for listening to this short presentation. Maraming salamat, Ron, Dr. Mendoza.